At least mahangin na dito. Hi guys, mahangin na po. Di pa po tumatama ang si Ron. Guys, ito po ang aking video shot. Lumalakas na po ang hangin. Grabe to. Grabe itong lakas ng hangin na to. Pero sa update po ng Pag-asa ay oh Jesus, oh Jesus, lumalakas, grabe ang lakas ng hangin ng bagyong si Rolly. Ito po ang aking ramdam na po ang hangin na po, pero di pa tumatama ang mata.